Dalahin din ako dito. Halika, mahal. Halika. Ayun o, Nico. Nico. Kita mo. Wala. Punta ako dun, oh. Andun yung entrance. Maganda dun. Kaya sa baba. Hello mga guys. Nandito guys tayo sa Mall of Asia. Shout out sa all. Malayo ang museum dito, malayo. Punta ka pa doon, no? Di ba dati bawal dito doon sa pinakadulo ang UC?
Wow, hindi lang.
Para sa Singapore, no? Yung ito, yung yan, no? Wala pa. Thank you, guys. And live na. Thank you for watching. Shout out to all.